ang sa tuyang abaca production digdi sa Bicol has already bounced back after the yung series of typhoons in 2020 because ining 18 to 24 months po ang recovery. So, nahihiling ta na sa data na igwa kami na talagang alangkaw na din po ang bumalik na nga ang production. Ang problema lang kasi pwera nung effect nung Ukraine-Russia war, there was a spike in oil prices. Apektado din po so logistics and mga shippers and buyers abroad lalong-lalo na. Kaya medyo may reduction sa mga buying prices and of course medyo na-limit din po to purchasing capacity ng mga buyers sa abroad, especially ang market sa Europe. Ayun, okay. Kaya may ripple effect po na medyo na din kami kasi ang mga farmers ang mga fiber producers, umaangal na din. However, wala po talaga kita because abaca is considered buyers Ayan. market.